Hi guys! Let's chop! Yan. So, i-chop na natin to guys. Umapoy na guys. Guys, ito yung chicken skin. Tapos talagyan ko siya ng breadings. Ito yung breadings. Sa labas din ako naglalagay nito. Tinulungan ako ni Papa magsiga. Tagal natin. Ayan na guys, yung iba luto na. Init guys. Lagyan ng pechay. Paminta. Egg. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, nasa outdoor tayo and nag-outdoor cooking din ako kanina. And ito yung video, yung unang-unang video na palabas. So, meron tayong chicken skin and ano ba to? Pechay na may egg. So, let's start sa ating chicken skin. Ayan. Medyo maingay dito dahil nga maraming manok, ganyan. Tapos mga sasakyan na dumadaan. Kaya, pagpasensyahan nyo na dahil super ingay talaga. At hindi nyo marinig ang aking lunga. Ito ang brunch ko. Okay ba yung light? Kasi mga 9 AM na. Kaya ayun, ang daming langaw. Kasi nasa labas ako ng bahay eh. Mag-order tayo. First time ko lang dito kumain sa labas. Kaya, iba yung background natin. Ito nga ako. First time ko ito ginawa. Itong pechay na may egg. Dahil chicken skin.
Yung chicken skin, binili ko sa supermarket. Ito ang uso eh, outdoor mukbang. Kung may narinig kayong manok, kasi sa side na ito, puro manok. Sa side naman doon, puro car. Saan ako nagdito ditong part? Chicken skin. No. Try nyo rin to. Yung pechay na may itlog. Ang sarap. Sarap. Sarap ang chicken skin. Chicken skin.
naririnig ba kayo? Ang dumaan na truck. Yung dumaan na truck. Water. Sumakit yung pangak. Tapos na ako, guys. Guys, don't forget to like and subscribe. And hit nyo na yung bell button para ma-notify kayo whenever I post new video. Thank you guys for watching. Bye! Be grateful always. Bye!